Tatlong katao patay sa magkakahiwalay na insidente ng pagkalunod. Nakatutok Russell Simorio. Nauwi sa pighati ang dapat sana'y masayang picnic ng mag-anak matapos malunod sa Angalacan River ang 35 anyos na si Mark Colombino sa Mangaldan, Pangasinan. Asawa, tulong, idmon, sabi niya, hanggang lumubog na po siya. Hindi na po makita yung ano niya. Tatawid daw doon sa river. So ngayon, parang sabi nila napuligat daw yung tao kasi marunong naman daw lumangoy yung tao. Kaya yun, nalunod. Hindi na rin matutupad ang mga pangarap ng 19 anyos na si Joseph Palafox matapos malunod sa Agno River na bahagi ng Barangay San Pedro Ili, Alcala, Pangasinan. Posibleng naligo ang biktima sa ilog dahil sa mainit na panahon. Hindi siya nagpaalam sa amin, kasama pa namin nagmimerienda dito, nagluto ako ng merienda. Nanonood kami ng TV dito. Lumusong sa ilog, hindi marunong lumangoy, kaya yun, malalim kasi yung ilog na yun. Ang sana'y simpleng biroan ng magbabarkada nauwi sa pagkamatay ng 30 anyos na si Warren Rodriguez sa ilog ng Sikok ng Barangay San Sebastian, San Vicente, Ilocos Sur. Namingwit daw ang magbabarkada, kabilang ang magkapatid na Arnel at biktimang si Warren nang mag-umpisang magbiroan. Nagkabiroan na patagalan sa loob ng tubig. Ang suspect nila pumunta sa may tabing ilog para doon huminga, then umano ulit. Isa rin sa kanilang nakasagip sa biktima, tinangkapang isalba ni Arnel ang nakababatang kapatid, ngunit binawian din ng buhay. Russell Simorio, Balitang Amyanan.